Drop it. Kamusta kayong lahat dyan, and welcome back again sa aking mumunting channel. At sa video na to, susubukan natin buksan yung ating naglolokong device and printer. So yun, punta tayo sa computer. My computer, ayan. Buksan natin yung device and printer. Tapos takayan natin, and then natin mag-open. Ayan. Kung ayaw talaga niya mag-open, guys, i-refresh ko muna. Aba, nag-not responding pa. Kalahin mo yun. So mukhang di talaga siya mag-open, guys. Ang gagawin natin dito, i-close na lang kaya muna natin. Close na natin. Tapos refresh natin muna. Refresh. Pagkatapos nung punta tayo sa my computer ulit. Ayan, click natin yung right click natin yung my computer, then manage. So yun, pag open ng manage, click natin yung services and application. Itong services, click natin to. Yan. Tapos guys, scroll down natin. Hanapin natin yung ano ba yung dito. Itong Bluetooth device monitor. Yan. Right click natin yan. So yun. Properties, natin yung properties. Itong automatic delay, stop na natin. Itong automatic delay, palitan natin ng automatic lang. Yan, tapos start natin. Yan, stop na, apply natin, apply. Then okay. So yun, no. Balik tayo sa device and device and printers. Yan, check natin kung okay na siya. Medyo matagal nga lang, no. Tsaga-tsaga tayo maghintay. Gaya ng paghihintay natin sa ating taong minahal. Yan. Sana maging okay na siya. Ayun, lumabas na siya, guys. Yan. So ito yung device ko. Isang printer ko lang yung nakabukas. Yung isa sira na yan eh. Okay. Itong Epson L3110 nakapatay pa. Buksan natin. Ayun, okay na siya. So yun guys, ganun lang kadali. Sana may natutunan kayo kung nagkaganyan yung device nyo. So yun, maraming salamat guys sa panonood. At huwag kalimutan mag-like and share and subscribe. Bye bye.